niya. Yung balik ka dito eh. Para mong mga... Makita niya ang pagkaon dito. Kaya nga pa doon eh. Kaya mo tapos ayan na. Ilang miming na American ito ang. American yung video. Video na. Napaka noon. Gago ulo. Lahat. Ang video na eh. Yung isi ano rin. Dito speaker. Kumana dito? Stop. Bila ka gigiban mo. Sensor. Dalam mimi. Nah, ada ingot. Ada mulu. Ada aron lada. Itu lagi naji. Bayangan mga pangyayari. Sila hindi ko manilili doon. Hindi mo gabi sila. Sila ko man. Hindi gabi sila. Hindi mo gabi sila. Sila ang yung arimo. Pare, arimo. Hindi mo gabi kayo. Ay, salo sila. Itong listo. Na katukanan. Ay, mapagkaon niya ko sa sila. Ang motor siya. Dari menyiapun gue. Matong siya balik ya, Pak. Magkandap ka ng mga bayan na, di ba bayan? Dito na ito ba? Kung nga, ibig sabihin na ako mga kung hindi pag-aumang. Mudanon. Buat ko na sisi. Away ko na pasayan. Naghikay dito, di ba? Hindi dito. Di ba ni mo dito nagbalito nito? Gudang sisi god. Sisi. Dato ko ba? Dato dahil takalan. Doon ang banabo, hendo ko banabo. Nanukuan pa ba? Anong pandahan ng yung tanong. Sisi lang mo lang. Yan nasa si ay Ay, si! Ay, si! Patay ba? Wala kayo dire. Wala kaming api. Wala kayo dire. Pasensya. Patay kong bulingon. Kada lang kami tao. Ay, kuhain pa. Wala na nakayabot. Uy, kanina ang tato. Di ang nagatuto. Dire? Dire. Nagputay ito po. Oo. Huwag ka mo ito. Harap kayo po, no? Ang Diyos, oo. Wala ko din sa liha. Hindi mo lang ligo. Gawin mo dito, Jay. Hindi siya nakakain. Di ba na ano dito sa bulak ni Auntie Miming? Ito yung message niya dito. Bukas kong ngayon para makita niya dito. Ano na sila daw?